mga kachika, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng intro ng libre at walang watermark. So una, punta po tayo sa Google. Click natin po yung Google. Then, i-search po natin ang intro. Free download, no text. Dito po ay makikita natin ang iba't ibang template na pwede nyo po i-download na libre. So, ang pipiliin ko po itong Pixabay o pixabay.com, kung ano man po ang pronunciation nito. Then, click po natin ito. Then, marami po kayong makikita dito na intro template na wala pang music at saka wala pang name. Pwede nyo po itong i-download. So, ang pipiliin ko po ay ito pong Digital DJ. So, click natin yan. Then, click nyo po ang free download. So, tingnan natin. So, yan po. So, marinig nyo, no? Wala pa siya music. So, i-click po natin ang free download. Then, download. Download again. Oh, yun. So, makikita nyo po sa baba na successful na po yung download niya. Then, gawa naman po natin ang pangalan. Gagawin po natin ay yung 3D. So, punta po tayo sa Pixelab. So, ayan. Para po maging 3D siya, scroll lang natin nasa baba. Then, click po natin itong 3D. Ayan. Then, click po natin itong new text. Double click. Type natin ang Jessa Me. So, okay. Click okay. So, ayan. So, click natin itong letter A para edit natin yung pangalan na Jessa Me. So, click natin ito red. Makikita natin yung iba't ibang font dito. Reflection. Then, click natin yung transparent. So, ayan. Kapag okay na po sa inyo yung ganyang edit, click natin po yung save sa taas. So, ilalagay ko din po dito yung isa ko pang ginawang video kung paano mag-edit dito sa Pixelab. So, click natin yung save as image. Then, save to gallery. Save na. So, may ads. Then, pagkatapos po nun, punta naman tayo sa VN. Ilalagay ko din po dito kung paano mag-edit sa VN. So, tagalin natin to. Click nyo po yung plus sign.
Ito, kiklik nyo yan, assign. Then, new project. Click nyo po natin ang new project. Then, pipiliin po natin yung kaninang dinownload natin. So, ito yun. Yan. Yan, diba? So, buburahin na natin ito kasi wala na naman ito. Then, i-add natin dito yung ginawa nating pangalan kanina. Ito po ang kiklik nyo. Then, video photo. Click natin po si video photo. Yan. Hanapin natin yung ginawa natin pangalan. Ito. Yan. So, ito-drag lang natin para sumakto. Tapos, i-adjust natin ito dito. Hinahanapan natin siya ng FX, yung tutugma doon sa ating template na background. Ang pipiliin ko itong shake in. Meron po akong ginawang bukod na video kung paano po mag-edit dito sa VN. Bago nyo po pala, baka malimutan ko pa sabihin sa inyo, i-click nyo itong original. Yan. Para mapili natin yung para sa YouTube. 16:9. Then, click hanapan naman natin siya ng music. Music, ito ay i-click nyo. Yan. Click natin yan. So, pwedeng effect. Yan. Audio effect. Or music. So, dito ako pipili. Ito pipiliin ko. Inspiring Cinema. Edit natin to. Pwede rin natin pabagalin. Oops, medyo adjust natin ito ng konti. Okay na po sa inyo yan. Kaya pagkaka-edit, click natin po ang export. Yan. Click natin sa export. Then, save. Check po. Yan. Yan. So, lagyan natin ng title, intro, sample. Then, save to album. So, check natin sa ating album kung successful na yung ating ginawa. So, ito na siya. So, ganun lang mga kachiki, ganun lang po kadali. Libre na at wala pang
watermark, 'di ba? So, kung nagustuhan niyo po ang video tutorial na tinuro ko sa inyo ngayon, please click the subscribe button, turn on the notification bell para updated pa kayo sa susunod kong video. Like and comment na rin po sa video ito. So, yun lang po. Marami po salamat sa inyo mga kachiki. Hanggang sa susunod. At pasensya na po kayo kung medyo umuulan sa background ng boses ko. So, yun lang po. Have a good day. God bless. Paalam po.